Hirap palang daanan dito mga kasinag. Mga kasinag, kauwi ko lang dito sa bahay. Sabi ni Mrs. na naglabas na daw yung mga anak ng baboy. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, maghahanap naman kami kay Bagwis. Ayan, kasama ko si Pacquiao. Kawin naman dyan Pacquiao. Ayan. Siya naman ang kasama ko ngayon mga kasinag. Dito naman kayo pupunta sa lugar dito. Kasi yung nakaraan mga kasinag, galing na kami dito. Ngayon mga kasinag, dito naman kami pupunta sa lugar nito. At hindi pa namin napapasok yan, lalo doon sa kabila niyan. Diyan kami pupunta. At pag uwi namin, dito lang kami dadaan sa pinanggalingan namin kahapon at nung isang araw. Doon kami dadaan pa uwi habang may oras pa mga kasinag. Kasi yung binabantayan kong baboy hindi pa nanganganak. Kagabi nga mga kasinag, medyo puya tayo kababantay, hindi pa rin nanganak. Dapat nung 15 pa ang due date nun anong pitsa na ngayon mga kasinag. Ayan, nagpahapit kami dito. Ang pangalan nito? Jared. Mababaw ba ka? Oo. Shout out kay Jared Pugi. Yan, sakay kami sa baruto na ito. Makilas pa ito. Lupit itong bata na ito mga kasinag. Matibay sa ito, sa pagsasagwan. Kasi ang ganitong bangka mga kasinag, hindi rin biro. Sagwanan, pag hindi ka marunong, hindi ka makakabanti. Paikot-ikot ka lang. Nung nakaraan mga kasinag, doon tayo nagduong sa kabila. Ngayon dito naman, ibang ruta naman yung pupuntahan natin. Baka matsimpuhan natin dito si Bagwis. Kasi ilang araw ng mga kasinag, awang-awa na talaga ako kay Bagwis. Hindi ko pa alam kung anong sitwasyon niya, anong kalagayan ni Bagwis ngayon. Ayun mga kasinag, baba na tayo. Maputik pa dito. Ayun, maputik pa. Uy, masisi ata dito, masisi. Maputik. Dong, salamat ha. Thank you. Ayan mga kasinag, dito naman tayo sa rutan dito. Uulan pa yata mga kasinag. Abuting yata kami ang ulan. Sana hindi naman. At ilang araw na mga kasinag sigang ulan dito. At sigurado kung si Bagwis ay hindi nakakahanap ng pagkain niya, gutom-gutom na yun. Basa-basa palagi. Siguro mga kasinag, kung si Bagwis ngayon ay isama nung nanay niya papunta dyan sa lugar niyan, maliligaw talaga yun. Hindi nun kabisado ang pauwi. Kasi hindi pa siya nakakarating yata dito sa lugar na ito Nakarating man siya nung panahon na bata pa siya, naligaw din siya dito. Hindi rin nakabalik sa bahay. Sana ngayon mga kasinag, kita na talaga natin si Bagwis. Hindi tayo dadaan. Tawid tayo dito. Bagwis! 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 Ayan na. Nakapatak na talagang ulan mga kasinag. Akyat tayo sa bundok na ito. Talagang mataas pala talagang agi dito. Okay lang yan. Siguro hindi malalakas ang ulan na yan. Ang taas pala ang daanan na ito mga kasinag kaya. Yun lang. Kaya. Nakaakyat ka nga Ako man daw. Hirap palang daanan dito mga kasinag.
Taas pala ng bundok na ito. Ang taas pala. Bundok na yan. Itong lugar na ito mga kasinag, kabisado naman ito ni Pacquiao. Itong kasama ko. Magwes! Magwes! Nag-uulan na. Pero hindi man lalakas mga kasinag. Umulan man ang malakas. Maya maya huhulaw din yan. Magwes! Basa kung basa na mga kasinag. Plastic naman ating cellphone. Magwes! Itong lugar na ito mga kasinag, hindi pa namin napasok ito. Ito kasi dulo kasi ito mga kasinag eh. Ito kasi parang isla ito. Ang style nito, triangle mga kasinag ang style nito. Andito kami sa dulo. Baka si Bagwis kasi mga kasinag nakasuot lang kung saan saan dyan. Hindi lang namin nachichimpuhan. Bagwis! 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 Wala pa sumasagot mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Di ba wag na coil drill na ano kung Bagwis? Mayo. Wala dun. Kung saan ko nakuha siya dati nung naligaw siya. Wala dun. Pero sabi ni Kuya Pupong nung nakaraan daw na dun sa kanila. Sabi rin nung nagsasagasa. Nag-ano nung nipa. No, doon sa may salag. Saan? May salagan. Wala. Doon sa pinanggalingan niya. Wala din. Ang galing na ako dun. Bagwes! Hindi dito na kasi ina. Bagwes! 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 Malalaki ang punong kahoy dito. Makahoy pati dito mga kasinag. Gubat talaga. Ang tawag sa inyo ang gagamba na yung mga kasinag. Yan. Ang laki ng gagamba.
Bagwes! Ay, kung ligit kita kung bahagi ko sa mga ano. Saan? Isa mga ano yan, kasi rin ito. Ano ba? Pwede man. Kung sa'yo magugubat, pasukin natin. Bagwes! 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 Wala. Malinis pa lang daan dito. Malinis ang daan. Bagwes! Bagwes! Ano ba ligit dito ko? Bagwes! Bagwes! Galing na tayo sa dulo mga kasinag. Pabalik na naman tayo dun sa pinuntahan natin nung isang araw. Baka nandun lang si Bagwes, hindi lang namin nachichimpuhan. Bagwes! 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 Itong pinapasok namin na lugar mga kasinag, hindi ko pa napasok ito. Nakakalam kasi nitong lugar na ito, yung kasamahan kong ito. Si Aljun. Bagwes! Tabi tayo po, nuno po. Putikan baga. Ano kaya? Kaya lang makatawid. Lastik yan. Putikan. Maputik yung nadaanan namin. Wala naghubo ng kalabaw dito, ano? Ang taba ng ano, mga damo. Layo bang kaya nito? Dito maganda ang kalabaw. Pastol. Bagwes! Bagwes! Gubat na talaga itong mga kasinag, oh. Kahuyan na talaga. Bagwes! Bagwes! Tabi tayo po, nuno po. Yung mga dalag daw dito, mga hipon. Tabi tayo po, nuno po. Masarap ano? Ganda na sapa, oh. Tilapia nga ikulo. Saan? Ito. Ay, oo, may mga tilapia ang ano. Kaso hindi pa malalaki. Ibig sabihin talagang may isda dito, may mga hipon dito. Kasili siguro. Ano, dumadang ilawin. Paggabi kaso makatakot dito. Gubat na eh. Tapos ko ng tubig. Bagwes! Presko ng tubig mga kasinag. Bagwes!
Bagwis! Ang ganda ng ilalim, para kang nasa ano, sa kagubatan talaga. Ang tawag dito mga kasinag, Chinese bamboo, yung kawayan na yan. Umahal pala ito. Bagwis! Tagak ba gayon? Bagwis! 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 Mga kasinag, anang galing na tayo doon sa dulo. Para natin nachimpuhan si Bagwis doon. Papunta naman kami mga kasinag ngayon sa sentro ng Bito. Puntahan ulit natin yung may fish pan. Alamin ulit natin doon mga kasinag. At doon na kami dadaan pauwi. Babalik kami doon. Doon sa gubatan doon na kami dadaan pauwi sa Diak. Yung liparan. Bagwis! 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 Ito si Burak. Agol. Ibang ibon yata yun. Ibang ibon. Bagwis! Bagwis! Wala mga kasinag. Dito ko. Dito nakaulit. Dito pa ako. Mga kasinag, nagpahinga muna kami at hindi talaga namin makita si Bagwis. Whew. Nanggaling na kami dyan mga kasinag sa may fish pan, yung tawag nito. Nung nakapagsabi sa atin nung nakaraan na nakita daw nila si Bagwis. Wala mga kasinag. Talagang napasok na natin. Galing na tayo dun mga kasinag sa dulo. Papunta na naman tayo dito. Bago tayo umikot naman, pauwi. Hindi ko na alam mga kasinag kung saan hahanapin pa si Bagwis. Bagwis! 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 Maya dito naman kami dadaan sa kagubatan. Napauwi. Mga kasinag, arangkada naman tayo. Oh my god. Ay. Maghanap naman tayo kay Bagwis mga kasinag. Pero itong pupuntahan namin lugar, diretso pauwi na ito mga kasinag habang hinahanap namin si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Mga kasinag, nalibot na natin, hindi pa natin nakita si Bagwis.
Madilim na lang ang langit. Baka abutin tayo ng malakas na ulan dito. Andito lang kami sa Pispanan. Pauwi na kami mga kasinag. Ayan, yung kasama ko. Ayan, si Pacquiao. Yun o. Ang laman na kaya yan. Ang laman itong Pispanan ito, mga bangus. Kaya ng ulan oh. Ano daw? Ha? Abutin tayo malakas sa ulan? Ayan. Okay lang yan mga kasinag. Mabasa man tayo. Pauwi naman tayo. Ayan ang malakas sa ulan. Malakas talaga to. Ayan na. Ito bagong agihan. Ayan na mga kasinag, inuulan na tayo. Puro yung mga tubig pang ating diadaanan. Mga kasinag, pasensya na kayo kanina mga kasinag kanina kasi nung pauwi kami umulan, kaya hindi ko kayo agad na update kanina mga kasinag. Kasi pagdating ko sa pagod pa namin paghanap kay Bagwis, napatulog ako mga kasinag. Kaya ngayon ko lang kayo ma-update mga kasinag. Andito pala ako sa tabi ng dagat. Pinapakain ko si Magayon. Ito mga kasinag si Magayon oh. Pinapakain ko siya mga kasinag bago ko itali dyan sa may rawis dyan sa inaalagaan nating lupa. Kasi ito naman si Pitoy mga kasinag oh. Pitoy! Hoy! Ito naman si Pitoy mga kasinag oh. Ano? Mga kasinag, pasensya na rin po kayo kasi hanggang ngayon mga kasinag hindi ko pa rin may pakita sa inyo si Bagwis. Gawa ng hindi pa natin makita, wala man nagme-message, wala pa nakakapagsabi kung nasaan siya or nakita na siya. Kaya humihingi po ako ng paumanhin mga kasinag. Ginagawa ko naman ang lahat para makita lang si Bagwis. Pero hanggang ngayon mga kasinag, hindi ko pa talaga alam at hindi ko pa talaga makita si Bagwis mga kasinag. Yung buti na lang yung baboy mga kasinag, naalaga kung hindi pa nanganganak. Baka maya maya pa mga kasinag, mamayang gabi. Inaabangan ko talaga yung mga kasinag, binabantayan ko talaga yung mga kasinag. Kasi bantayan talaga yun eh, lalo na pag ganyang mga nganakin ha. Bantayan talaga. Si Magayon oh. Ito ang lagay ng panahon dito sa amin mga kasinag. Tingnan nyo naman oh. Ito ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag. Napakadaming basura oh. Gawa ng lakas ng dagat. Nadadala ng alon. Pero pag nag-amihan mga kasinag, wala na yung basura na yan. Ngayon lang yan, panahon kasi ng habagat. May maraming basura dito sa baybayin namin. Ayan, busugin natin ito si Magayon. Mga kasinag, andito tayo sa rawis, sa inaalagaan nating lupa. Ayan mga kasinag oh. Abot pa natin mga kasinag ang paglubog ng araw. Ayan oh. Oh.
Ang lakas ng dagat namin ngayon mga kasinag. Biruin nyo, nung mga panahon na hindi pa naghahabagat, ang ganda ng lugar na ito. Puro buhanginan ito. Kung makapansin nyo mga kasinag, sa lakas ng alon na humahampas sa gilid, ayan o, nakakalkal ang buhangin. Kaya ang natitira ay bato. Biruin nyo gaano kalakas yan. Pagka ganyan lagi ang panahon mga kasinag na malakas, ang mangyayari nito sa susunod, kung hanggang dito ang ang natitibag ng dagat, susunod yan mga kasinag, pati ito wala na rin. Pati itong inaapakan ko na ito, darating ang panahon, matutunaw din ito. Aabutin na rin ito ng dagat. Ang matitira yung kataasan lang na yan. Magiging malalim na itong lugar na ito. Ayan, lulubog ng araw mga kasinag oh. Ayan oh, ayan na ang araw oh. Wala na, lubog na. Wala na mga kasinag. Lumubog na ang araw. Sumilip lang naman ako dito mga kasinag. Nagpakasakali lang ako na baka nandito si Bagwis. Inilipat ko lang kasi mga kasinag si Magayon doon. Inilipat ko lang ang talian. Nakasama ko pala si Pitoy. Ito si Pitoy oh. Mga kasinag, hingi pala ako ng pasensya or paumanhin sa lahat po ng aming mga viewers, mga subscribers ni Bagwis. Mga kasinag, pasensya na kung hanggang ngayon mga kasinag wala pa rin po akong update sa inyo tungkol kay Bagwis. Ginagawa ko naman ang lahat mga kasinag, makita lang siya, hinahanap ko na siya kung saan sana. Kaso lang mga kasinag, hindi ko talaga makita. Wala rin man nagme-message or nagchat-chat sa akin na kung nasan si Bagwis. Kaya humihingi po ako ng pasensya sa inyo mga kasinag. Pasensya na po talaga. Hayaan nyo sa mga susunod na araw mga kasinag, hahanapin uli natin si Bagwis. Gagawa tayong paraan, malaman lang natin kung nasaan siya. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. At ang dagat ay medyo naggangalit, sabi nga. Kaya uwi na tayo mga kasinag. Hapon na rin naman. Kasama ko na si Pitoy. Ang lakas kasi ng alon ng dagat, palibas at habagat dito sa amin mga kasinag. Kaya malakas ang dagat. Mga kasinag, kauwi ko lang dito sa bahay. Sabi ni Mrs. na naglabas na daw yung mga anak ng baboy. Rarating ko lang dito mga kasinag. Ang anak na daw, ng anak na. Ay oo nga oh. Oo, naglabas na. Oo, ang dami na nakalabas. Ang bilis mga anak nito. Oras lang mga kasinag oh. Kababahog lang ni Mrs. nito. Kababahog lang mga kasinag nito. Wala kang pamunas. Jo! Pamunas!
Kagagaling nga lang natin mga kasinag doon sa Rawis. At naglipat ka ako ng kalabaw. Kanina tiningnan ko ito, hindi pa eh. O ngayon, pagbalik natin mga kasinag, unang anak na. 2, 4, 6, 8, 9. Siyam agad yung nailabas mga kasinag. Nasi maaki. Tawagan na dun. Sap na si Kulin. Dyan. Padala yung solar dito. Yung siyam na lumabas mga kasinag, hindi pa nasusundan. Ang bilis lang mga kasinag, kagagaling ko lang dito kanina eh. Bago ko ilipat si Kalabaw, si Magayon, tapos yung kambing. Ito na mga kasinag oh. Ayan na oh. Okay, diba? Ang cute. 2, 4, 6, 8. Siyam nga na piraso. Pasensya na kayo mga kasinag, kung medyo ganyan ang kulay nila ha. Gawa po ng hindi ko kasi siya nabantayan. Pakalabas sa pagkalabas nila, yung kanilang mga balot medyo natuyo na sa kanilang katawan. Kaya ganyan pa ang kulay nila. 10 na yung inanak ng baboy mga kasinag. Ngayon gagawin naman ni Mrs. Tawag ito, aalsan niya ng ngipin. Ayan o. Kailangan kasi yan mga kasinag na alisan ng ngipin. Kasi pag hindi mo inalisan ng ngipin yan, mga ilang araw lang yan, baka ang inahin hindi na magpadidi. Gawa ng masasaktan ang inahin. Sa pag-aalis ng ngipin mga kasinag, expert yan si Mrs. Kasi sa tuwing mga anak ang baboy namin, siya ang malimit mag-alis ng ngipin. Hindi pa ako nakapag-alis ng ngipin kahit isang bisis. Puro siya mga kasinag. Hay ka nga Chloe. Ayan. May mabago ka na maalaga Chloe oh. Ang dami. Magagad na naman yan, Mama Wing. Itong orig ko, pinabakal. Pinabakal yung orig mo? Iyo, itong kadak ko. Napansikan si Kulin. Mga kasinag, pang-unsi. Muntik pang malamos. Naipit kasi dun mga kasinag oh. Kasi ibang pwesto nung inahin. Pang-unsim blessing ito mga kasinag, ang cute oh. Yeah, di ba? Ang laki pa naman. Kamukha mo na sabi ni Bibi. Ano, kamukha ko? Ha? Sabi mo kaya, Kamukha ko pala, napambihira na yan. maano pa ako. May, Tatay mo pala, kamukha ng baboy. Mama, ito wag mama. Ayan mga kasinag, update ko na ulit kay Meme ha. Antabayan pa natin kung may lalabas pa. Nakakaunsin na tayo mga kasinag. Anong oras na mga 6? 7? Alas 6 pa lang mga kasinag, alas 6 ng hapon. Buti na lang at umanak siya ng ganitong oras. Hindi ako mapupuyat mga kasinag magbantay. Ang ilan na to? 14. Ayan mga kasinag, pang 14 na. Try ko ay Nahulog na sa akin. Paso. Ha? Usok.
naman kay Papa ko ito to. Ano, videographer? Ayos ka lang. Ayos ang videographer namin mga kasinag, si Bunso. Nagkakagulo na yung mga baboy-baboy yun. Katorsi na, no? Sarap na. Tulog na ba yan? Mga kasinag, aalsan sana niya ng ngipin. Kaso pakalagay niya dyan, natulog na. Naimbungan siguro ano. Siguro, hindi nila alam yun. Tadadi-dading, tadading. Ngirit si Chloe. Ako ngayon nagkakanta ni Mama. Aso, may kwintasong. Eh, sorry. Nagising na, nagising na. Hindi naman siya sa banyo. Turog na ako. Ilan na yan? 15? Iyon na. 15 na mga kasinag. Ang Sila didi Ram- lang yata pati ito, 15, 14. Hindi ko rin sure kung ilan ang didi nito. Garong 15 yata yan. Mga kasinag, pinapadidi na natin yung mga biik. 15 ito lahat mga kasinag. Pero lumabas na yung inulnan nila. Hindi ko alam kung may lalabas pa o wala na ba. Pupuyatin din pala ako nito mga kasinag. Gawa ng magpapadidi pala na ako. Magiging bantayan ko pala to. Gawa ng mahihina pa yung mga baboy. Yung mga biik na yan, may posibilidad na maipit pa yan tapos mamatay. Sayang naman. Kaya kailangan mga kasinag bantayan natin. Mga kasinag, good morning! Ngayon pala mga kasinag, update ko na mga kasinag sa aming mga biik. Ano lahat ito mga kasinag? 15 peraso. 11 na kasi mga kasinag katapos itong mga nakagabi. Tapos kada ikalawang oras pinadidi ko pa. Kaya halos kaunti lang ang tulog ko. Buti lang at nakaraos ng mga kasinag. Nagpapasalamat ako sa mahal ng Panginoon at panibagong blessing na naman ito mga kasinag. Ito pa yung anak kong panganay mabahog ng baboy. Ito mga kasinag, buntis din ito next month. Mga anak na rin to. Yan si Tisay. Baboy namin si Tisay. Ito naman si Kula. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tama. Binibilang ko mga kasinag kada punta ko dito at gawa ng baka may makalabas. Matangay ng aso. Yung aso kayo dito pag minsan kumakain ng mga biik. Okay na ito, kumain na itong isa na ito. Yan na lang, hindi kumakain. Gatungan natin mga kasinag. Nagluluon kasi ako dito, gawa ng malamig ang panahon. Mahabagat kasi mga kasinag at yung mga baboy para mainitan. Kaya ako dito nagagatong. Mga kasinag, hanggang ngayon wala pa rin update kay Bagwis. Hindi pa rin umuwi dito mga kasinag. Wala pa rin nag-iingay Ang tahimik. Baka bukas mga kasinag, hanapin ko naman ulit si Bagwis. Gawa ng okay naman yung baboy, nakapanganak na. Medyo kailangan tingnan na lang yan, baka may maipit. Sayang naman kasi mga kasinag kung may maipit. Mamamatay, sayang. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna at na-update ko naman kayo ngayong araw na ito. Humihingi pa rin ako ng pasensya at paumahin mga kasinag. Gawa ng hindi ko pa rin kayo ma-update kay Bagwis. Baka hindi ko lang nachichimpuhan kung nasaan lugar. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers,